is Jazz and welcome to my channel. Today, we will do unboxing for my new iPhone 12 Pro Max 128GB. Pacific Blue is the one that I choose. So, this is it. It just arrived today at my office, so we will do the unboxing. So, ngayon, ka-unboxing tayo itong bagong phone. Ever since na nagka-iPhone, ano na talaga ako, kumuha ako ng iPhone 4. Pero hindi yun brand new. Nakuha ko yun sa aking colleague sa Pinas dati. Binenta niya sa akin. So, after nun, hindi na ako para nagpalit ng ibang phone kasi parang mas komportable ako sa iPhone. Tsaka hindi naman din siya mahirap gamitin. So, after nung nagka-iPhone 4 ako, nung nasa Pinas pa ako, tapos pumunta na ako dito sa Singapore, nagtuloy-tuloy na yung pagkuha ko ng iPhone kasi yun yung talagang ginagamit ko. So, nagkaroon ako ng iPhone 5S, ng 6S, 7, tapos 8, tapos 10, tapos yung 11 na itong ginagamit ko ngayon, which is black na iPhone 11 na 64GB. Ito yung nagkukuha ng video ngayon. So, ito yung bagong iPhone 12 Pro Max na 128GB. So, bubuksan na natin siya, guys. Actually, alam naman na ng lahat na wala tong charger, wala tong earphone. So, you can buy it separately. So, yeah, we will open na. Kumuha ako ng malaki kasi parang maliit yung 12 Pro. At saka, nakita ko yung video at saka picture quality niya nung nag-try ako dahil may ganito yung mga kaibigan ko. Ganda siya, so pwede siya pang vlog and everything na din in one. So, we open na natin. Okay. So, yan. Tapos, ito yan. 128GB lang yung kinuha ko kasi hindi ko naman din nako-consume yung malaking gig. Itong iPhone 11 na gamit ko is ano lang to, 64GB pero hindi rin napupuno. So ayan siya. Ialisin na natin yung stick. Ayan. Yes. Yes. So, this is a real upgrade dahil maliit yung iPhone 11 ko. So, ito, sakto lang siya sa hawak. Pero, syempre, kung ano kayo, kung maliit yung kamay nyo, hindi nyo siya mahahawakan agad ng ano, tsaka pag magte-text kayo, siyang malaki. Pero, ito, okay ito sa akin. So, tingnan natin. Buksan na natin yung phone. Excited talaga ako. Ang laki niya at saka ganda. Ganda ng kulay. Guys. Okay. Tapos ito yung laman niya. Okay. Yung USB. Tsaka yung USB na port C. Tsaka itong syempre yung parang manual. Okay. So yan na, guys. Natin na. So, mag-enter na tayo. Siyempre, choose English. Then, tayo sa Singapore. Kasi nandito ako ngayon. Tapos, since wala tong charger, bumili na ako ng charger sa Apple Store. So, kasi nga separate yung charger. Tapos, bibili rin ako ng AirPods dahil wala tong earphone.
play natin yung Singapore. O ayan na, nagsisetting na siya. So, magsiset up tayo manually ng ating settings. So, lalagay natin yung mga dito, yung mga laman ng aking dyan sa iPhone 11. Okay, so sabi, it may take a few minutes to activate your phone. So, tayo muna natin. Patong muna natin dito. Okay. Tapos, ito, pumili na ako sa Apple Store. Kanina, sa Jewel, ang airport na USB-C na charger dahil wala siyang kasamang charger. Okay, yan na. So, okay na. Tingin nyo. Try mag-face ID. Face ID na tayo. Yan. So, mag-create tayo ng password. 4 digits lang yung password ko para madaling kapisaduhin. Okay. Okay. So, magre-restore tayo from iCloud. So, i-enter natin yung ating email. Okay. Ang ganda niya, tsaka magaan siya guys. Sarap siyang hawakan, tsaka hindi rin siya madulas. Ano siya, makinis siya. Mas magaan. So, ganda. Maglalagay na tayo. Magamit na natin siya. Uy! Ito yung password ko. Ayan. Ano ba yung password ko dito? Okay, naglalagay na siya. Allow. Okay. 1, 2, 2, 5, 4, 3. Okay. Ito na. So, syempre, ay agree ka lang. Ayan na. Okay. Yung mga upgrade ng iPhone, maganda naman talaga siya eh. Also, syempre, yung nasabihin ng iba ang mahal, iba parang hindi worth it. Pero para sa akin, since iPhone user ako, since na may iPhone 4, ano siya, okay na okay itong ganitong phone sa akin. So, yun. Okay, so choose backup. Okay. Okay, continue lang. Yan na. Tao. Okay. Yan natin yung back. So, yun lang guys. Sinabi ko lang na meron na akong nakuha ko na yung aking phone. Dapat nakuha ko na to since last month pa, pero hindi ko kasi nakita na pwede ko nang bagong phone. So, ngayon, ito na. So, yun. Thank you pala sa pag-watch ng mga videos ko. So, ito, don't forget to like, share this video, and subscribe to my channel. Hit the bell button below to receive new updates and videos. So, thank you sa lahat. Stay safe lagi and God bless. Bye!